Ah. Sumayin ang Panginoon at sumayin rin ang pagbasa ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakakapal na tao, umahon siya sa bundok. Pagkaupo niya ay lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahapis sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimiting makatutupad sa kalooban ng Diyos sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimiti. Mapalad ang mga mahabagin sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa aki inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayon din ang ginawa ng mga tao sa mga propetang nauna sa inyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, Sisimulan ko po ito sa isang katanungan. Meron po bang kahulugan ang buhay ninyo ngayon? Or ano po ba ang nagbibigay ng kahulugan sa inyong buhay ngayon? Meron pong isang interesting quotation na nagsasabi, "Life is meaningful when you have plenty of cash." C A S H. Ano pong ibig sabihin niyan? Charity, affection, sincerity, and humility. Ang buhay daw ay makahulugan kapag meron kang cash. Ulitin ko po, hindi po yung nasa isip po ninyo ngayon, yung inihiling po ninyo sa nasareno, kundi charity, affection, sincerity, and humility. Mga kapatid, napakahalaga po na ang buhay natin ay magkakaroon po ng kahulugan. Ano po ba ang nagbigay na sa atin ng kahulugan? Hindi po ang haba ng buhay, sapagkat aanhin mo ang haba ng buhay kung hindi naman makahulugan ang iyong buhay. Sabi nga po, ang isang tao pwedeng mabuhay ng ilang araw na hindi kumakain at umiinom. Ngunit kung ang buhay niya ay walang kahulugan, kahit isang segundo, hindi po siya mabubuhay. Marami po sa atin ngayon mga kapatid na ang inaakala po ng marami is this ang nagbibigay ng kahulugan sa buhay, kayamanan, kapangyarihan, kasikatan. That is why lahat ng oras natin, lahat ng talento po natin ginugugol po natin para magkaroon lamang ng kayamanan, kapangyarihan at magiging kilala o sikat sa ating komunidad. Pero mga kapatid, kung totoo na nagbibigay ng kahulugan ang kayamanan, kapangyarihan, kasikatan, bakit po may mga tao na kung saan mayaman sila pero hindi sila masaya, hindi sila maligaya sa kanilang kayamanan? Bakit po may mga kilalang tao, may mga artista na despite sa kanilang kasikatan, andyan po yung kalungkutan sa kanilang puso. Bakit po may mga tao na may mga makapangyarihan, may posisyon sa ating bayan, ngunit ang kala nila, nag-iisa sila sa kanilang buhay. Dito mga kapatid, pinapakita na hindi po sa kayamanan, hindi sa kapangyarihan, hindi sa kasikatan, ang nagbibigay kahulugan sa ating buhay. Sa ating pong ibanghilyo ngayon, narinig po natin yung tinatawag nating beatitude, mga sunod-sunod na pagpapala. Sinabi ni Jesus, mapalad ang mga pinag-uusig, mapalad ang mga aba, mapalad ang mga nagugutom, mapalad kayo kapag inaalimura kayo. Ano pong ibig sabihin dito ng ating Panginoon, mga kapatid, kung ang mga bagay na ito, kahirapan, pag-uusig ay nangyayari sa atin dahil sa pagsunod natin sa ating Panginoon, mapalad, magsaya tayo sapagkat ito ang magbibigay kahulugan sa ating buhay. Magandang balita ito. Bakit magandang balita? Dahil nagbibigay ligaya, nagbibigay pag-asa sa mga taong ngayon ay nasasadlak sa kahirapan, nakasasadlak sa kalungkutan sa kanilang buhay, pinag sa kanilang buhay. Tinuturoan tayo ng ating Panginoon na darating ang panahon na ang kaharian ng Diyos ay mapapas sa atin o sa mga taong dumaranas ng ganito. Ang ating pong ibanghilyo mga kapatid, isang napakagandang paalaala ng Panginoon sa mga mayayaman. Hindi naman po ibig sabihin na ang mga mayayaman hindi makapasok sa kaharian ng langit. Kundi pinapaalala sa atin ng Panginoon na kapag ang kayamanan nakuha mo sa panglalamang sa iyong kapwa, nakuha mo sa iyong kasakiman, nakuha mo sa iyong pangdaraya, delikado ang iyong kaligtasan sa darating na panahon. Mga kapatid, kung atin pong tingnan ang ating buhay ngayon, baka po may kulang walang kahulugan. Baka po dahil wala tayong ginagawa, wala tayong ginagawa sa ating kapwa, walang pag-ibig na namamayani sa ating buhay. Kahit po meron kang mga material na bagay, kung walang pag-ibig, ang buhay ay empty. Ang buhay pointless, meaningless, brothers and sisters. Kaya ang atin pong ibanghilyo nagpapaalala po sa atin hindi naman po ibig sabihin na kung tayo po ay mahirap ngayon, nagugutom ngayon, manatili na lang tayo sa ganyang sitwasyon. Mababasa po natin sa Ibanghilyo na kung saan si Jesus gusto niyang iahon tayo sa ganyang sitwasyon. Pinapakain po niya ang nagugutom. Ito ay paalala po sa atin mga kapatid na kung nangyayari ito dahil sa pagsunod sa atin, pagsunod natin sa ating Panginoon, yan ang nagbibigay kahulugan sa ating buhay. Kaya naway tayo ay gumawa ng kabutihan sa ating kapwa. Huwag po nating kalimutan ang isang napakagandang kasabihan. What you do with yourself dies with you. What you do with others remain with you. Kung ano ang ginawa mo sa iyong sarili na mamatayan kasama mo. Pero ang ginagawa mong kabutihan sa iyong kapwa, yan ay mananatili, yan ay dadalhin mo sa pangalawang buhay. Mga kapatid, napakaganda din po sapagkat sa pagsimula ng ating araw, andito po tayo sa bahay na, ng puong, mahal na puong Jesus Nazareno. Andito tayo sa kanyang dambana. Nang ibig pong sabihin nito, sa pagsimula ng ating araw, sa pagsimula ng ating linggo, hinahanap po natin ang tunay na kahulugan sa ating buhay na matatagpuan lamang natin sa Kanya. Naway, atin pong hilingin sa mahal na pong Jesus na sareno na tayo po ay gagawin ang mga bagay-bagay na kung saan makabigay po sa atin ng tunay na kahulugan sa ating buhay. Huwag po nating kalimutan sa paglabas po natin mamaya, Life is meaningful when you have plenty of cash. Charity, affection, sincerity, and humility. Pagpalain po tayo ng ating puong may kapal.